Promote ko muna tong product namin, is Kalinga Blend. Yan po, coffee pouch po yan, merong bulb. So yung freshness niya will stay. Meron din kaming Sagada Blend. Yan, Sagada Blend at yung pong Bengat Blend. All coffee from the highlands. So napakasarap po niyan. Freshly grinded pala yung binebenta natin so far, but magkakaroon tayo yung may mga drips. Opo. Sugar. Ito mas masarap to kasi yan, tatlo po yan. Tatlong sandali nalaglag pa. Ayan, tatlo po yan. Yeah. Available na po yan. Mag-PM lang kayo sa baba. At yun sa mga OFW na gusto mag-business, well, this is the right time. Ito po, mag-connect kayo sa akin. And pwede kayong mag-rebrand ng products namin. Puro kape tayo kasi. We have to help. Napakasarap po ng brewed coffee with brown sugar. Yung 3-in-1 nyo sa inyo na yan. Dito. Dark roast po silang tatlo. Again, Aram coffee. Yan, Bengat Blend. Ito yung Sagada Blend. At saka yung Kalinga Blend. We're helping the farmers actually. So, sana po, suportahan nyo rin tong ating produkto para naman marami tayong matulungan na farmers. Yan po Don't forget again, Aram Coffee po. Para sa mga OFW dyan na gustong magdala abroad. Well, ito po. Pwede nyo yung dalhin sa abroad to. Yan. Yung pouch na yan. Talaga siya pang coffee. Afternoon and good evening. Arnoldz here. And shout out sa mga FW dyan. Ingat kayo. Kung nasaan man sula kayo ng mundo, just stay safe, stay happy, and be healthy always. Yan. Ang topic ko po is based to dun sa nakita kong post about sa rainwater. Since kababagyo lang, ang dami talagang rainwater, baha. Grabe yung baha. Ang daming namatay. Yung batchmate ko nga sa Marikina, second floor inabot. Tapos ayun, puro putik. Pinos niya yun, naglilinis na sila after the flood. So talagang grabe yung tubig. So may nagpost nun na sa isang household, sa isang bahay, naglagay siya ng parang collecting pipe dun sa downspout dun sa gutter ng bubong. May downspout, tapos merong basin, linya 3 drum. It's a very very nice idea kasi that rainwater can be used for yung pagdidilig ng halaman, panghugas ng kotse, panghugas ng and so on and so forth. It's a very nice idea. Ang problema lang kasi is yung government natin or yung community itself. I think they have to create something na talagang magagamit ng buong community. Kasi kung ako may drum dyan sa labas, those are hard plastic. Pagising ko na bukasan, wala na. Ay, benta na. So, yun ang mahirap eh. You're trying to do something pero yung mga kapitbahay mo naman, mga tirador, itirahin yung drum mo na plastic. Nang mahal pa naman nun. Well, anyway, one solution is siyempre, nasa loob mo naman ng compound yun. Siguro kung puno na ng tubig yun, mahirapan silang bitbitin yun. Or kung may kadena, diba? Or kung may aso dun sa kasama yung aso nandun sa loob ng drum, pulutan na yun.
Ayan, medyo ano yung lalamunan. Ayun nga, para maiwasan daw yung pagbaha. Pero kasi, rainfall dito sa Pinas, masyadong marami. Kung 3 drums lang yung isang bahay, well, hindi, it's not sufficient. I would simply suggest siguro, yung sa gitna ng kalye. Like sa Japan, hindi sila, pagka bahang ganun, wala kagad. Kasi doon sa gitna ng road, merong malaking pipe running along the road. Pwede magkasya yung isang truck. Ganun kalaki yung radius ng pipe. So doon nila dinadump yung rainwater nila. If they're storing it to somewhere else, I don't know. If they're just making the place safe sa floodwater siguro. Tinatapon nila sa somewhere else. Yun nga po, why don't we think of something na marireuse natin yung rainwater? Let the community, yung mga barangay dyan, magtipon-tipon tayo, brainstorming. Then if we come up with a very good idea, then yan natin sa authorities. Hopefully makatulong sa lahat. That can last sa summertime. Say 6 months from now, ganun. Andiyan pa rin yung tubig, you can still use it. Yun lang. Siyempre, nangyayari kasi is kanya-kanyang kayod. Why don't we organize ourselves and contribute din sa project na yun, di ba? At the end of the day, lahat tayo makikinabang. Lalo dito sa Baguio, ang mahal ng tubig. So, yung pambuhos man lang sa toilet is good enough. Sana po makaisip tayo ng paraan how we can harness yung libre na binibigay sa atin ng pangmikapal galing sa taas. Yan po. Again, nandiyan sa baba yung subscribe link. Pasensya na sa boses ko. Ganyan talaga pag kumakanta. Subscribe, share, like, and comment po sa mga videos natin.